Ayun mga boss, update lang tayo sa surplus natin. January 17 mga bossing ko. So ayun, pakita lang natin yung available natin na bago. Ito yung isa sa pinakamahirap hanapin din. Lalo na itong itong front head ng Rosy Passion. Ayun. Saka yung kanyang ilaw sa harap. Yan, oh. Isa yan sa pinaka maraming naghahanap. Ayan, so nag-vlog lang naman tayo ulit ngayon para makita ng lahat na yung mga bagong customer natin hindi sila matakot na bumili sa atin para makita nyo na legit tayo. Ayan mga bossing ko. Sipat na. Rosy Passion yan. Nangangailangan ng mga flarings lalo na yung headlight. Saka yung front flarings na pinaka mahirap din na maraming naghahanap. Lalo na doon sa speedometer. Full goods yan. Ayan siya mga bossing ko ha. Update din tayo sa date. January 17, 2026. Ayan siya mga bossing ko. So hanggang dito na lang ha. Mga bossing ko. Lang, konting video lang tayo. Ito yung ginagawa natin para magkaroon ng tiwala sa ating yung mga customer natin na papasok pa. Ayan siya. So thank you. Lalo na sa mga customer kong bumili na sa akin. Nagpapaship po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao. Thank you po.